Pati na yung paa mo. Tara. Basta may hold, okay na ako. Kasi anything daw yung balita. Set natin, tayo na natin si Patrick ha. Ha? Dito, sa likod din ako. Tatanggalin ko yung tapos patin mo, features. Kasi yung after. Pat, game. Pat, saan yung pinuha ng cobra? May cobra dyan? Ano? Hindi yan dyan? Dito ano?
Game. Net, akin yung shuttle. Inaano ko, kinukulak. Yan. Yan, yan na lang. Pero muna camera ah.